toys. So, buksan na natin siya. Ito siya. Ito naman niya. Kung ilang toys to. So, 1, 2, 3, 4, 5, and 6 toys. Ayan siya. Wala lang naman. So, ito siya. Ang una si Squidward. Ayan siya. So, meron siya sa likod na instruction paano siya i-assemble. Ayan. Ito niya. I-head ni Squidward. Ito natin. Kaya tayo yung din dito. So, natin yung ito naman yung pinakastan si Squidward. Ano siya pala? Pwede siya yung gamitin sa pag-drawing. Just like that. Diba? Yan. Instruction siya. So, gagawin natin, assemble natin si Squidward. Ballpen pala siya. May, ito, may ballpen siya. May ballpoint siya. Yan. Tapos, pwede siya ganito. Kung we have paper, try natin. Eh, wala pala tayong paper dito. Ito. Yan. Set up mo siya na ganyan. Test namin. Yan pala siya. Ganun lang pala siya. So, meron siyang stand dito. Yan. Ganun pala siya. Yan, meron siyang pedestal. So, yan. So, may stand siya pala. So, 1 down. Tabi muna natin ito. The next one. Si Gary. Si Gary yung and then, may standing siya. Tingnan natin ulit sa tagilid. Yun. Galing. Ganun din, same din siya setup. Yung Tigari, isa siya tape dispenser. Look. Oh, tape dispenser siya. Yun. So, dito pwede siya ipatong kung pag-display natin siya. Ayun, like that. Cute. Yan. Dalawa na. Tabi na lang ang isa. Yung pangatlo ay si Patrick. Patrick. And then, may stand din siya. Hindi. Yun, si cute na si Patrick. Oh, may plastic pa yung ano niya. Pinakababa niya. So, we have to remove this.
siya ay isang stamp. Ayan natin. Ayan, stamp. Look. Mukha ni Patrick. Cute. So, click mo natin siya. So, habang pinipress mo siya, gumagalaw yung kamay niya. Yan. So, dito natin ilagay. Cute. Yan. So, tabi mo natin yan. Ito yung plastic. Yan. Patrick. Next, I see Mr. Krabs. Natin siya. Meron pa rin siyang stand dito. Yun, sino siya? Papel nito. Ano bang roll niya? Wala siyang roll. Ikot lang siya. So, lagay natin siya dito sa natin. Yan. Look. Next, I see Sandy. Sandy. And then stand. And then anong gawin mo? Isa siyang pantasa. So, dito lang ilalagay yung pencil. Galing, cute. Yung toys pala nila, pang back to school. So, pag natin siya dito. Yan. And the last one is Spongebob. Yan, stand ulit niya. Ano ba si Spongebob dito? Anong role niya? Oh, wala. Isa lang talaga siyang display. Look. Cute. Ang ganda. Ay, hindi. Meron siyang dito. Ruler. Isa siyang ruler. Meron siyang ruler. Sa pinakatuktok ng head ni Spongebob. So, kikip lang natin dito. Pala siya. Galing, oh. Then, put na lang natin siya dito para meron siyang stand. Ano siya? Ito na siya. Isang set na siya. Kita nyo. Yan. Ganda. Isang set. So, since nakakabit na siya dito, meron din siya ditong i-connect siya. So, let's see paano to. Ayan. Hindi ko alam yung pagkakaano nito. Natin. Ayan. So, isa pa.
siya. Yun. Yan. Di ba guys? Ang cute niya. Ang itsura niya. Isang paikot siyang ganito. Yan. So, ayan yung unboxing natin ng Jollibee Kiddie Meal na isang set ng Spongebob movie na Sponge in the Sun. So, yun siya. So, yan po guys yung isang set ng Spongebob toy sa Jollibee Kiddie Meal. Yun lang po. Thank you po sa panonood. Until the next vlog. Bye!